usap kanina, no? Kaya nga, parang wala lang. Pero guys, eto na nga kami muna ang manggugulo sa inyong mga hapon. Forget to drink your juicy lemon. Available yan sa mga malalapit na Sari-Sari Store near you. At may pa-event din sa Juicy Lemon page. Don't forget to check it out, guys. I-like nyo na rin at follow yun. Pero heading on to Onic PH versus Work Auster Force, Madam Leia. Madam na lang itatawag mo. Madam na lang tawagan natin. And so first pick ng Tigreal, ay the first pick ng Onic is Tigreal, and then sa side naman ng Work is Jawhead and Chou. Yun na nga, makikita naman natin for the ban naman, Madam Leia. Dahil po, ulitin ko lang kasi marami pa rin nagtatanong, bakit ganyan? Bakit loko-loko? Hindi guys, kasi naka-paper draft po tayo, which means na off-cam, kaya kung natagal yung mga break natin is that nagdi-discuss din sila like the usual na kapag meron po tayo third pass nila. So, para sa mga nakikurious dyan sa taas po ng aming mga camera ni Madam is that the Onic pick, Onic ban, and Work pick, Work ban. So, para malinaw tayo, uy, bakit nila piliin to? Kasi ang ban nila, ano yung Laila Leslie. So, yung mga nasa 3-man ban, so ulitin ko, hindi po yun considered. Yep. So, ayan, for the pick naman ng Onic dito. So, kanina nasabi ko na, nag-Tigreal and Luo Yi sila for the first and second pick. Tapos ngayon naman meron silang Esme, and then ang carry naman nila is yung YSSSS. Tapos yung last pick naman nila is YC. And for the side naman ng Work, ayan, ikaw na Madam Matina. Again, for the side of Work, we have the Jawhead, Chou, Matilda, Hayabusa. Ako po. At dito nga, anong skin to? Sorry guys, I'm not so sure. Ako din, kaya binigay ko na sa'yo eh. So, hindi ko siya mag-termin. At time natin dito, ayan, si Benedetta. Kala ko Ling, actually, to be honest. Kasi yung short hair figure niya. So, Starlight pala yan ni Benedetta, guys. So, ito, Philippines number 6 na Chou dito si 3 Marquise, Madam. Meanwhile, number 6, Jawhead naman for the Philippines, si Unravel. Grabe. Okay. Nakakatakot yan ah. For Onic, meron ba, Madam? Ay, meron. Meron. Bataan, number 24, YSSSS. Isn't it? Isn't she si full clip na level 2? Uy, shoutout kila Hashima Chalnyonka kay John Cabrera. Yan, laging watching yan dito sa amin. Yes, guys, si Madam Leia B. And naman tayo dito sa Juicy Legends Tournament. And hopefully not the last, susunod si Hypebeats sa susunod eh. Hindi, ayaw niya, magki-drama daw siya. Sa susunod, di pwedeng hindi, Hypebeats. Ko-call out. Sabi natin kay Boss Rod, tawagan si Hypebeats mamaya. Parang pwedeng tawagan eh. Pero eto na nga guys, waiting na lang tayo. All one new score, Madam Leia. Yup. Sino kaya? Anong draft nila? Sino may advantage? Draft lang, draft. Sa draft, feeling ko yung may advantage dito, yung Onic. Onic. So, sige, dahil Onic si Madam Leia, ako naman sa Work Auster. Kasi, Madam, naniniwala ako sa capability na isang Matilda na hindi pa kasi siya na, masyado na-adjust. And at the same time, kaya niya tirahin yung pinaka-backline offense ng isang certain team like Onic PH right now. And hindi rin naman matatawaran, very aggressive when you have a Jawhead on your lineup eh. Oh, oy, si papahuli si Jay kaga. Pero in-invade na agad nila yung blue dito ng ano, ng Onic. Pero at the same time, syempre may retry naman yung YSS, kaya hindi maaagaw. Nanggugulala, binazone out lang nila. Na tinitingnan kasi niya ni Scott niya kung pwede niya i-delay, pero sadly hindi niya naman dead-deny yun. At the same time, makikita natin masyadong malikot pa rin sa mapa yung Jawhead natin. Pilit na nire-recess, focus far dito si full clip na level 2, Traces will not connect, instead he will just back away, hit kaga. Naispatan siya dito, Madam. Uy, binigyan na isang mukhang hindi nakatakas pala. Kinabahan ako dun ah. Akala ko ba, akala ko ba Onic ako dito? Wag kinakabahan ako for Jawhead. Sinabahan si Madam Leia. Alam mo yun, yung grabe yung kamay din nila mabibilis eh, Madam. Pag ako yan, napapasigaw ako eh. Sa totoo lang guys, pag Arjun lang! Kumasa na expression. O ito, magkaka-first blood na tayo dito sa top place. Ayan, namatay na yung Esme. Saktong-sakto. Swak na swak, pero Mountain Shocker, ginamit man, eh, too late na lang din para mailigtas doon si Madam Esme. Meanwhile, si Unravel, ganun pa rin yung ginagawa, Madam. Ginugulo-gulo niya pa rin dito yung Onic PH, and at the same time, napapabayaan nila yung Hayabusa. Unti-unti dito, nakakapag-focus farm lang siya, madam. Ako po, mamaya masakit yan sa ulo. Ang mga swording fighting skills dito ni Hayabusa with a shuriken and shadow kill. Eh, swak na swak yan against Onic PH. Pero another... for the turtle na. Hindi ba? Hindi ba? Ayun, nabigyan na naman yung Jawhead. Naawa naman ako sa Jawhead. Masyadong hinaharas nung Luni. Oy, grabe naman. Talagang may pusong mamon si Madam Leia. Pero dito grabe na Dragon Core targeting Chou. Pero pakakakuha ng isa, which is yung Tigreal. Hindi pa tapos ang boxing dahil sa RPG. Papalag with a circling eagle. Guiding wheel. Kinamit pa nga dito. Ninsay to the backup. Pero ano, thumbkill makikita natin doon. Pero nakafocus pa tayo dito sa may middle lane. Dahil wala pa rin nakakakuha ng turtle, madam. Hindi sila papayag na walang trade na magaganap. Uunahin nila talaga yung priority yung turtle dito. Kasi pinipilit nilang pigilan yung farm nung nung YSS. Yes, tama ka nga dyan. Nakuha na nila yung first turtle ng work. Mali ata ako ng pinili Ako po, madam. Parang... Pwede ba mag-pinch, madam? Hindi pa naman officially. Pero dito, with the way of the dragon, pumasok even under the turret with the ejector combination. Instead, Chou will be the worst one to back it up. Pero killing speed will be secured by Chou right now with a Hayabusa. Pumasok pa nga dito si... Going in pa nga. Pero ejector na naman dito. Grabe, hate kaga will go down. Grabe naman, may kasama pang TP, madam. Pagka nag-RG ka ba or classic, nantitipi ka rin ba, madam? Hindi. Ay, hindi kasi usually kapag nakikilala nila yung, kunyari ako, si Leo, nakikilala nila yung mga nakikilala nila yung mga account namin. Kunyari, nang trash to kami. Baka mamaya ma-post kami na, ay, ganyan pala si ano. Bagay. Kaya medyo ingat-ingat lang. Nakakarelate niya si Prof. B, pero, wait, hold on. Pinipigyan nila yung, Esmes sa taas. Kahit naka-farm siya kanina, nakita ko naka-farm siya kanina, pero yung binabawian talaga nila ngayon. Kasi pinipigilan nila mag-scale up, lalo naka-average na emblem dito si Esme. Kailangan kasi maging aggressive, madam, makahitman lang siya for an extra gold na ma-obtain niya dito sa ating gold range of the game. Game number 3 to, madam. Kaya talaga namang both of the teams very aggressive na lang din. Hindi ko sila nakikita na defensive style, talagang sagot kung sagot kada may nasasalubong. Katulad nito, the Tigreal combination. Pero sila ang una mapapabagsak. Double kill will be secured by the Luo Yi. Ang tindi naman ng combination. Ang ganda nung execution ng Luo Yi and Tigreal doon. Yes. Ang ganda pala ng combination nila, madam, na ang daming bilog sa gitna. Pero parang bilog. Ano ba to? Taon ng mga bilog, mga kaibigan. Pero don't forget, guys, early game pa lang naman tayo dito. Another answer will be given here on the top lane. Nakuha nila doon si Parimong Fee Martizi, which is si Chou. Naka-assassin emblem yan, madam. Oops. Second turtle. Second turtle na to. Ayan, nag-tactical pose sila. Tawag namin doon sa Dota kapag nagpo-pose. Tactical pose. Ayan. Baymax is the new. Nagulat ako doon. Makasama nun sa pagkakast. Nagpo ako doon nung nakaraan. Nag-PM pa kay Prof. Sabi, wag mo naman ako ipareha kay Athena. Sorry na. Totoo ba yan? Oo. Gawan natin ng issue. Te, joke lang, guys. Pero feeling ko kasi baka di makapag-focus si si Hypebeast, baka kiligin. Ay, sa bahay. Kailangan mag-focus na rin. Ay, nagkakabigayan na sila dito sa ang ganda ng bigay doon. And Dilar will be ejected out. Sila yung nag-initiate, madam. Pero sila yung pinatalsek dito ng Work Auster Force. Unti-unti, kahit pa paano, nare-regain nila yung composure nila. Even though naka-early double kill doon yung Luo Yi natin. And kita naman natin, nag-switch na ng lane dito si Esmeralda kasi kita niya, hindi niya kinakaya doon sa may top lane yung Benedetta combination. Oops, makakatakas pa yan. Hayabusa is the key, no? Meron kasi siyang mga quad shadow, pantakas. Yun din yung mahirap pag may Hayabusa ang kalaban. Kailangan talaga may pang-lock ka or aabangat niyo yung kung saan siya pwede mag-teleport using the quad shadow, madam. And pero dito sa lineup ng Onic, pansin ko hindi linear yung nila yung mga skill nila. So, I mean, multidimensional kaya madali silang nakakagawa ng play. Bias ako sa Onic this time. Ayos lang yan, madam. Sa work naman ako bias. Charot! Speaking of linear, gusto ko yan tas multidirectional. Gusto ko yung mga ganong terms, guys. Makikita naman natin Pag linear kasi madaling mag-block kasi yun ng kalaban mo. Pwedeng may isang mag-frontline lang. And speaking of frontline, Dilar Arpe. Oh my gosh, targeting 3 Martisi onto the top lane. Kahit Chou pa yan, tinlikeran pa with a combination sa ating Tigreal. Binigyan din ng isang matindi dito sa Unravel. Hindi man umabot ang kanyang ejector doon. Okay, that will be a 2-for-non exchange, madam. In favor of Onic, mukhang naiiba ang ihip ng hangin. Okay, okay na pala, balik Onic na ako. Pero at the same time, dito nakita ko, para sa silang nakakuha ng tower sa both lanes, pero makukuha na makapag-push yung Onic dito sa top lane for the second tower. Binigyan talaga nila isang matindi. Pagka-kill nila, alam nila very confident na sila na hawak natin yung momentum even the minion wave kaya natin i-push to. And with the itemization, makikita naman natin dito naka-brute force breastplate na dito with the Enchanted Talisman yung item ng Esmeralda natin. So hindi na siya basta-basta napapabagsak mag-isa dito na Benedetta natin. Meanwhile, I want to stay na. Yes, you're right. And makikita naman natin for the YSS with a double sword na siya dito, possibly going for the Blade of Despair. And Bloodlust Axeman purchased by the YZ. Yun yung tawag niya, Madam Leia. And for that, hindi naman have the BOD. And ayun na, may Deadly Blade na siya. Pamunit sa mga husling tiers dito ng Onic PH. Pero third na the game, pinag-aagawan nga ba? Unstoppable Force, pinanita dito. Pero gusto nila bigyan. Isang matindi dito sa 12th na level 2. Tinalo na at a Circling Eagle. Pero hindi pa tapos ang boxing dahil mananakaw ng Hayabusa natin. Yung ating turtle box. Sinamahan pa nga ng isa pang quality grill will be down as well. That will be a 2-for-non exchange, madam. Grabe naman. Dalawa na yung nakukuhan turtle dito ng work, ah. Yes. And very confident. Pressure na nila yung ano, oh. Yung middle lane. Madam, parang mag-iiba na naman ang ihip ng hangin. Pasensya na, God bless. Pero, ganun kasi ng ano, ah. Silvana yung lane sa bot lane. Yes, yeah. And kapita naman natin. Maganda yung kinagawa nila. Continuous pressure, hindi lang sa isang lane, madam. Ganda. And look at the Juicy Lemon replay. Kitang-kita natin yung pagpasok dito nila Hate Kaga sa may bandang Genji. Sila yung nag-initiate. And looking back, look at that ejector na ginamit dito. Inuna talaga nila dito yung hyper carry ng Onic PH. So, which means na walang magbibigay ng damage against them. Walang madidish out masyado yung Onic PH. At malayo-layo doon yung Esmeralda sa position nila. Pero another team fight is happening right now. Pilit na tumatakas doon si Iyak, sinalupong sila RTC, sinamakan pa nga at All Star Moon, talagang walk of kills naganap doon. That will be a 1-for-non exchange in favor of Onic PH. Even though nagkaroon sila na slight mishaps doon, madam, nababawi naman nila kahit papano at nakakatakas na sila doon sa mga possible ganks na nanggagaling sa Work Auster Force. Feeling ko naman kaya to late game ng ano ng Onic kasi hindi naman masyadong lumalang sa gold advantage yung work eh. Yes. And kasi nakaano lang sila, nasa setupan lang sila ng work dito. Ano kasi madam eh, no? Kung kanina react lang na react yung Work Auster Force, ngayon nagsiset na rin sila ng sarili din ng play against Onic PH. And looking at this one, Onic hindi pa dadaig even though masyadong maasim doon si Ninsa, hindi na nila pinapansin. Nagpo-focus na lang sila ng marks na in upping the minion wave for a possible objective turret takedown. Pero dito sa may bandang middle lane, ito kasi yung for me pinaka-importanting lane, madam. Kasi once na ma-take down yung mid mo, maraming resources ang mau-open sa kalaban mo. Yun yung take ko. Kaya mas protected talaga dito yung middle lane in terms of gaming dito sa Mobile Legends. Oops. Kapi. Ang aggressive talaga ng Jawhead sa lineup, madam eh. Talagang pag may Jawhead ka, talagang kahit talaga siya eh. Oo. Masakit kasi siya eh. May damage siya. Ito sa bot lane na yan. Talo talaga ito sa S. Si 3 Martisi, siya na lang ang napa-atras doon. Pero look at the jump na nagagaling dito ka RT. Wow! But instead, he will be shut down with the Tigreal ng Onic PH. Ngayon, alam na na Auster Force, hindi na nila pwedeng gawin yung ginagawa nila kanina, na-initiate sila na-initiate. Kasi alam na ng Onic kung paano nila susunod-sunod rin yung paglatag ng mga skills nila, madam. Hindi na sila yung, ano lang, pindot lang ng pindot, kumbaga. Oops. O Another one. Uy, first lord of the game to. Pero sino makakakuha? Pumasok na dito si Dilar, the one-man army. Back naman kay Kinsey. Try to sustain itself. Pero isa ay mapipitas, which is important to level 2. Susunod pa dito. Mapipitas kasi nila yung core kasi may Bene. Tama ka nga dyan. Talagang ang dami kasi controlled immunity ng isang Benedetta, katulad nga na Pinoy Party, Madam Leia, na pag may Benedetta siya, pwede siya dumirekta lang na dumirekta. Focus fire lang siya doon sa ating YSS. Kasi full clip talagang nabibigyan ng isang matindi. Yun yung nagiging problema ng Onic PH. Kada napipitas siya, nagiging go signal for Work Auster Force to go for a pressure against them. Hindi lang in terms of lane, pati na rin sa mga objectives. Pinatunog lang nila yung Lord, tumagat sa patibong doon yung Onic PH. Kaya doon medyo nalyamado sila sa recent clash pala. Parang napapansin ko dito, pag nagkakaroon ng clash, pinapabayaan lang nila na mag-set up yung Tigreal saka yung Luo Yi. Pero binabackdooran nila, I mean, titira pa tayo likod. Binabackdooran nila sa likod yung YSS kasi nga nakapokus sila dun sa skill ng Luo Yi. Kaya, nakamatay yung core lagi ng Onic dito. Nakapokus lang sila dun sa, ano, yung Onic nakapokus sila dun sa set ng Tigreal and ng Luo Yi. Kaya namamatay lagi yung core. Pero that is not outplay, madam, while you were pointing it out. Pero look, hold that thought. Look at that. Full clip na level 2 na naman. Ang pinafocus fire nila dito. Pero alam na ni Esmeralda. Kaya tumalo na siya with a falling star moon. Mukhang sinisay, mapapasama. Sinalubo pa nga. With a braceless, hindi na yata makakaligtas. Yes, he won't. Ang ganda ng combination na dito ng Work Auster Force sana. Pero Onic PH has the upper hand. Pinabait lang nila na si Full Clip mag-isa. Tsaka tumalon doon si Esmeralda from the bottom lane na paakyat si jungle side. This is a chance for them to take down the Lord uncontested, madam. Si Team Marquise, magkakaroon kayo ng miracle play. Atay natin. Oops. Haagaw ng Lord. Parang malayo na, no? Oy, sinalubong nila. Hey, yung diversion nila doon, madam. Talaga sabi nila dito ka po posisyon. Napanood ko. Kasi napansin dito na both lanes ng mga kalaban, medyo malalim na yung minion wave. Yes. And isasabay nila most probably later on sa Lord, madam. And kitang-kita naman natin, even the user waiting na lang din sa may middle lane. Kung may sumalubong dyan, chak na bangga. At ang ganda rin nung positioning ni Esmeralda kanina, even though nalilate siya sa mga recent clash, madam, lamang naman sila in terms of kill count as well. Pati na rin sa network, that is 44,000 versus sa 39,000 ng Work Auster Force. Halos lock item na rin dito yung mga players or heroes ng Onic PH. Having the Winter Truncheon para mag-grow ka as a player kay Luo Yi, may quality. Having natin Honda D, mag-Winter Truncheon ka para mag-grow ka as a player. Sorry, ayan, sorry na, Coach Honda Wiz. Naalala talaga kita tuwing nakikita ko Winter Truncheon para mag-grow din ako as a caster. Pero ito na nga, the Lord is marching towards the mid, or rather, the top lane. At sabay naman, pinapressure doon ni Esmeralda yung mid lane para mababagsak yung second lane of the red. Pero, the Lord, look at that, the Dragon Fire will be enough. Pero si Chou mapapa-atras na lang din. Hindi nila mapitas basta-basta dito sa full na level 2. Pero wait, tinitira pa rin ni Minsay sa may back. Pagpapayag dito ang Onic PH na api din ang kanilang mga bunso. Dumating yung mga kuya para mambatok, Madam Leia. Grabe. Kung naghahanap si Chou dito ng papipitas, yun. Uy, sumalubong. Kaya lang marami siyang tropa eh. Namali, no? Na wrong turn, madam. Yung akala mo, isa lang kalaban mo, nagtawag pala ng barangay. Ganun yung naging senaryo natin dito. Pero kung nila mag-burst down yung Esme dito, naka-item na siya. Yes, tama ka rin dyan. Kung early, inulit-ulit nila yung pag-shutdown. Kaso matalino rin yung Onic eh. Mag-switch lanes ka kung hindi man baka makapag-farm dun sa top lane yung Esmeralda sa early. So that is a very quick mindset na gagaling dito yung Onic PH. Pero unravel, hindi na rin makikita ng perfect pick off dito, Madam Leia. And eto na yung Onic PH, sabi na si Full Clip pala, pag nawawala, nangihirapan tayo. I-protektahan natin na maigi para di mawala sa atin. Nasa huli ang pag-say, dito si Full Clip na level 2, nakakapag-freely dito sa may bandang Getty, unravel will be the person to hold the up. Pero si 3 Martisi from the back, nakuha. Then Hayabusa will be the next target. Next will be secured by the use of against the Chou. Full clip na level 2, very confident nando sa frontline mismo ng Work Auster Force. Ang klase militar nila dito. Talagang kinakatok-katok na ng Onic PH. Tatlo ang patay dito. Madami, makukuha kaya ang Work Auster Force. Grabe. Oh, grabe. Feeling ko ito na to. Parang the floor is yours, Madam Leia. Parang prediction series. Diba talaga? Ano yung predicted na isusulat na ni Madam Leia? Sabi niya, draft pa lang. Siya yung nag-inigit-inigit. Draft pa lang. Na. Parang alam ko na to. Onic PH takes 2. Sino kaya ang bitin natin? For you, Madam. Sinong naggawa talaga ng play for all?